Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumatanda ka na. Musta? Buti. Kagagaling ko lang Maynila. Ano ba Nung isang araw. Miya, abida na na sa wata na sa Manila. Pangarong mama mo. May anak ka pang binata. Wala miya, 16 taon na doon sa Maynila. Sobrang tagal Sa Manggaan. Manggahan kasi ako dun sa Quiapo. Kaya po ka. 19 taon na ako nandun, mahigit 20 taon. Kaya pero ni wata kayo sa Manila. Meron, dalawa rin. May anak akong yung bunso. Yung bunso, single pa. So, yung isa? Yung isa may asawa na yun, 3. Lalaki yun 3. 3 yung asawa niya. Pabarta ng mga mga gawatan. Kaya maliman na sana yung makasya po. Ano ba trabaho ng anak mo? Businessman sa Manila. Businessman doon. Saan ba siya? Bude! Kasi man! Ito yung anak mo? Iba pa kaya. Iba pa. Tinugin dyan. Tito mo kwa. Balita ako, sabi ng tatay mo, galing kang Maynila. Businessman ka doon. Maganda kang bata, mabuti kang bata. Abi, ito na rin, di pa naroon na rin bisita ngayon Pero naka-16 taon na ako din sa Manila. Ano? 6 na taon. 6 na taon ka doon? Doon. 6 years? Oo, 6 years. Mabuti. Sa Manggaan. Manggahan? Manggaan. So, Pero ako namin ng maraming araw na businessman ako sa Manila. Naka-namragon ako doon. naka-6, numragon? Yung namragon. 6 na Naka taon. 6 years na. Sa Manggaan. Ano ba trabaho mo doon? Businessman. Mabuti malaki siguro yung kinikita mo. Yung anak ko, attorney, ang gusto niya daw yung mga businessman. So, hindi na ako mahirapan, andyan ka. Hindi pa naroon na rin. Kami maaf sinabuto. Ang tudig ka ba na doon? Dutaruan daw tangan kaya kini. Pera. Di kana. Yeah, wata ka na. Ayun mo mga boy, ayan ha. Baka mo si buto ka na Why? Yun yung mabuti, para hindi masyadong malayo yan. Why? Lagu isa pa na sasabot ng mingaw. Why? Nakatawa na ganun palalago yung may pamilya. Siyempre, alam ko yun. Pero, teka lang. Akala ko ba galing Maynila yung anak mo? Di pa nakatarsiya kaya? Akala ko ba businessman? Akala ko ba galing Maynila? Tapos, 6 years, nandun siya. Ba't di marunong magtagalog? Di nakakaintindi. Sudah isok pa ako mayan siya na may kalipat Tagalog. Baka kami ni Duba ka. May Duba ka. Imposible, ano yun? Na amnesia? Hindi, magic. Magic? Dito marunong magtagalog Paano tatanggapin ng anak ko? Yung anak ko, attorney. Dutar nagyabi upkerang itanawi agin Ano hindi ko magtagalog? Anong hindi marunong magtagalog? Marunong ka magtagalog? Oo naman. Paano ka tatanggapin ng anak ko? Yung anak ko, attorney. Nag-English pa yun. Marunong din ako mag-English Paano tinanong ka ng Businessman. businessman ka? Oo. Paano kung may customer ka na foreigner? Tapos sabi niya, how much this? 50. 50. 50! 50 yung amas namin. Yung amas. amas. Oo. Buti. Tinatanong ng Marunong ka pala. Amerikano, magkano, di mas. Paano yung Kaya-stress ako mga oras. paano sa English yung anong pangalan mo? My name is Bude. Magkanong pangalan ko? Hindi! Tanga mo! Sabi, ano sa English yung anong pangalan mo? My name Name is how much? Hindi! Ang name, pangalan. Pangalan. Para maintindi mo Yan ba yung galing Maynila? Tas business? Kau... Ano sa dusok